Lagi na lang picture yung amo ko doon. Kahit gagawin nila akong taga-picture, pero kapag madilim, sasabihin nila pangit eh. Ano ba yan? Kala mo naman kagandahan, nakapwa ko naman. Ang dami niyang reklamo. Ay buti nga at pinicturan ko sila eh. Ayan, ang ganda. Oo. Bulaklak talaga dito uy. Kahit saan ka tumingin, bulaklak. Ay, bulaklak. Sardin ng bulaklak. Diba?